So bali ito yung spark plug na dating nakakabit. Yan may item. So may spark naman siya. Kasi kung dalaw lang ito, compression ng kay fuel ang wala rito. So good day mga boss, welcome sa Kincatter Tricks. So meron tayo rito ng Chevrolet Suburban unit na to. So bagong overhaul tong makina na to, yung unit bagong overhaul yung makina niya, pero may misfire. Yan may kunting palag yung makina. So nag-check na ako, gagamitan ko ng spark tester. So ang misfire to number 4 eh. So nagpalit ako ng spark plug ng number 4 na spark plug, kasi may spark naman siya eh. Pakita ko sa inyo. So bali ito yung spark plug na dating nakakabit. Yan may item. So may spark naman siya. Kasi kung dalaw lang ito, compression ng kay fuel ang wala rito. Kasi may spark eh, kasi na-check ako dito sa, pakita ko sa inyo sa spark tester. So patay ko yung ilaw para makita niya. Ito yung number 4 eh. Yan may spark Yan Yan spark. Kasi ito yung number 2468. Basta yung ano to eh, ano to eh, bali V8 to eh, V8 engine. Ito yung 2468, tapos ito yung doon sa kabila yung 1357. Ito yung number 2, ayan spark Yan number 2. So number 4, yun ang number 6. Yan number 4 ulit. So pag naka-idle siya, medyo hindi mo ramdam yung panginginig. Pero pag inapakan mo sila ito tapos biglang bitaw mo, doon mo maramdaman yung pamamalya. Yan So kaya nagpalit ako spark plug, kasi kanina check ko ito ng spark tester ay may spark naman. Kaya nag-decide ako palitan ng spark plug. Kaso nga lang nung ibang spark plug na nakakabit, ganun pa rin, medyo palyado pa rin siya. Tapos ngayon wala na siyang engine light kasi binuro ako eh. Nag-clear ako ng engine light. Yan pag naka patay ko yung ilaw. Yan wala siyang 00. I-graph natin, graphics. Ito yun yung number 4 na to. Balik natin. Ito yung number 4. Pag inapakan mo sa accelerator, may count dito. Yan Yan nag 10, 14. Plus sa value tayo para mas madali nyo makita. Ito yung number 4. Yan pag binigla akong apak ang accelerator tapos biglang bitaw, yan may value siya. Yun yan lakas sa pamalag ng ramdam mo dito sa loob. Aircon yun natin para magkaroon ng load yung makina. Pag naka minor siya, pag naka idle siya, wala siyang misfire. Pero pag yan pabutin ito ng 15 RPM. Yan pag mga nasa 1000 RPM, yan dalawa lang naman yan. Balin na-check tayo ng spark.
may kuryente yung spark plug, nagbibigay ng spark yung ignition coil. So dalawa na lang, compression saka fuel. So check natin ng fuel injector. Try ko gamitan ng oscilloscope. Try natin yung secondary waveform ng ignition coil. So ating pagpartisan itong oscilloscope na ta. So malaman natin dito kung may problema sa fuel o sa deliver ng fuel. So bali ito yung secondary waveform. So nagkabit na ako. Secondary wire probe. So nakakabit sa number 6 na cylinder sa high tension wire ng number 6 na coil. So ito kasi yung mahaba na to, ito kasi yung mahaba na to, yung mataas na to, itong kV line, kilovolts line. Ito yung sa spark. So malalaman din dito kung may problema yung sa fuel, deliver ng fuel, kasi itong sa spark line na to mataas to pag may problema sa deliver ng fuel. So bali ito sa number 6. So ang may issue kasi yung number 4. So atin lagay sa number 4 na high tension wire. So ayan bali same lang naman sa kanina sa number 6. Yan So sa ngayon wala siyang pamamalag o hindi siya misfire. Pero pag napakan mo biglang bitaw ng accelerator, saka siya lalabas yung misfire. So lipat ko sa loob, tapos apakan natin yung accelerator, biglain natin kung ano maging reaction nitong spark na yan, yung spark line na yan. Ito sa number 6 nakalagay ito. Ating tinan tong spark line nasa number 6. Walang problema yung number 6 na yan na cylinder. Yan, lipat ko sa number 4. So sa number 6 nakalagay. So lipat ko sa number 4. Yan. Ayan yung number 4. Same lang dun sa number 6. So saka walang problema sa sa fuel. Walang problema sa delivery ng fuel. Kasi kung may problema sa delivery ng fuel dapat yung misfire niya consistent lagi-lagi. Kaso ito pag naka-idle siya wala. Pag in-RPM mo lang siya meron ng misfire. So check tayo sa compression. Saka napansin ko rito nung pina-unload ko siya, may iba yung cranking niya. Parang mayroong cylinder na hindi gumagana o mayroong cylinder na mababa yung compression. So off ko. I-flood ko siya. Diin ko ng on ko muna sose. So diin ko na sagad yung accelerator para mag-open yung throttle doon. Throttle body, yung butterfly, tapos i-crank ko. At ipakinggan yung tunog ng makina habang kinakrank natin. Ayan
Tinananang, tinananang, tinananang. So may parang may ano, may cylinder, baka ano to, low compression yung sa number 4. So check ko muna ang compression nito. So bali ito yung setup natin sa oscilloscope. So maglalagay ako ng ah, current current clamp ano, C650. So hindi ako sport sa paggamit ng oscilloscope. Nag-aral pa rin din naman ako. So bali nakaset ito sa 1 millivolts 1 amps. Ang set ko sa CC650. Ito yung current clamp. So ating ilalagay ko to sa may negative cable ng battery. So papuntang makina. So yan. So press ko tong button para mag-share. Pangit nag-stuck yung ano. Yan na. Para mag-share. So baba ka ng konti. Tapos ito yung sync natin, yung channel to, yung blue na to. Sync sa number 4 na yan na, ignition coil or sa attention wire para makita natin kung anong cylinder mamaya nagpa-firing. So ito yung setup ko. So sa 200 natin. So hindi ako naglagay sa ano, sa current, sa volts ako. So 200 millivolts na naka low pass DC. Ito yung channel to, yung sa na ano natin, sa ignition coil number sa high tension wire papuntang spark plug. Doon ako nagkabit ng sync natin para malaman ko na cylinder mamaya ang nagpa-firing. So okay. So ito na yung kuha natin sa relative compression. So ito yung number so nakasing tayo sa number 4. Ito yung sa spark ng ano, ito yung ignition coil ano nung sa pag spark or pag collapse ng ignition coil, saka kasi magana pag collapse ng ignition coil saka pa lang magkakaroon ng spark. So ayan na. So baba natin. So ito kasi yung pagbaba na to, ito yung ito yung pagtaas kasi nito pag off ng ignition coil, saka naman magkaroon ng spark. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kukuha ako ng ano, ng stick. Ito pala ballpen. So kailangan tayo ng firing order. Yan, dalawang ano, low compression magkasunod. Kailangan ko ng firing order para makita natin kung anong next na cylinder ang may problema. Ang firing order ay 18726543. Ibig sabihin, ang misfire ay 4 saka 3. Normal itong mataas itong isa kasi yung tawag ito, yung current biglang tataas kasi itong dalawa ay mababa yung compression. So medyo maalwan yung ikot ng starter. Pagdating dito sa number ba to? 3, 4 3, 4, 1. Ito yung 1. Medyo tumaas kasi maluwan siyang umikot. Kaya biglang tigas dito sa number 1. Kaya mataas. 1, tapos 8, 7, 2, 6, 5. And then 4 saka 3 ulit. So may problema ay 4 saka number 3. So bagong overhaul itong makinang ito. So low compression, hindi siya low compression ang number 4 saka 3. So ito yung mechanical issue. So dito sa scanner, sa diagnostic tools natin,
Number 4 ang malakas. Pero sa nag-check tayo sa relative compression, 4 saka 3. Pero dito sa diagnostic tools, number 4 ang malakas. Yan eh. So i-graph natin. Yan eh, number 4 mataas. 14 count. Normal yung iba na yung mag 1, 2. Normal lang yan. Huwag lang magtuloy-tuloy yung ano, huwag lang magtuloy-tuloy yung tuloy-tuloy tumataas yun. 6. Yan, pag binibigla akong up accelerator, yan o, 10. Okay, conform, mechanical issue to.